mostly ngayon ay meron ng kanya-kanyang team. So, itong pagkakaroon natin ng team, maganda din naman siya kasi nga nagtutulungan sila sa isa't isa para i-monetize. Yun pong pagkakaroon natin ng team dito sa Facebook ay meron pong advantage at disadvantage. Yun pong advantage kasi nga natutulungan nila na magkaroon ng views, magkakaroon ng followers kasi nga tinutulungan nila yung isa't isa para ma-monetize. Pero yun nga po, yun pong disadvantage kasi mostly po yung iba, umaasa na lang po sila sa team. Paano sila mamonetize at paano kumita. So hindi na sila nag-create ng mga content na may value na mag-grow sila. Kasi nga parang umasa na lang sila na ah, okay lang yan, may ka-team naman ako, manunood naman sila kasi nga isang team kami. So huwag po nating iasa sa ibang tao, sa team natin o sa grupo natin yung pag-angat natin dito sa meta. Kasi sample po eh meron lang kayong 100 na member sa team. So, yun lang 100 members yung manood sa video mo. So, paano kakikita kung meron ka lang 100 views? So, content talaga yung pagsikapan ninyo. Kahit hindi nyo pa yan katim, manood yan sa mga video ninyo kasi nga meron kayong information or merong value na natutunan yung mga viewers sa mga video ninyo. Tandaan nyo po, kahit po nag-follow yung isang follower sa inyo, kahit po ka-team ninyo yan, kapag yung video ninyo ay hindi nila nagustuhan, <laughs> hindi po nila yan papanoorin. Pinaulit ko po, wala siyang problema kung meron kayong ka-team, pero yun nga sinasabi ko, huwag nyo po masyadong iasa sa ka-team member ninyo yung pag-angat, kasi ilan lang naman po yung member ninyo sa team. Kailangan po i-improve ninyo yung pag-create ng content na may value sa mga madlang people, Kati mo man yan or hindi, followers mo man yan or hindi, kilala mo man yan or hindi, usa iyang manunood sa mga video ninyo. At the same time magpapalo kasi nga nagustuhan nila yung content ninyo. Sana may natutunan. Pwede niyo i-share itong video ko para mabilis ko kayong mabalikan. Alright.